everyone! Welcome back to my YouTube channel! For today's video, gagawa po tayo ng brownies kasi nagki-crave ako ng brownies. So, ito ngayon ang ating gagawin. Napakasimple lang pala itong gawin, kaya tara, simulan na natin. Make sure na naka-prepare na lahat ng ingredients before starting para hindi ka maghahagilapan kung ano yung isusunod mo na ihahalo. Now, let's start to crack the eggs. Ayan. So, ihalo natin lahat ng wet ingredients aside from sugar. So, ihalo na rin natin yung brown and the white sugar. May naano pa. Andito na ang ating sugar, brown sugar. Medyo light siya. So, okay lang. Tapos, isunod natin ang ating white sugar. Whisk the mixture until it's nice and smooth kasi diba sugar ito, so medyo rough siya. As you can see, just whisk continuously until mag-smoothen ang ating mixture. May itim pa. Continuous lang. So, it's really fun talaga na ang pagluluto-luto. For me, ayan, may itim pa. Kasi pag yung stress ako, masakit yung ulo ko. Ako, yung parang nakaka-relieve siya ng tension. Nakakawala ng sakit ng ulo. Basta, may tawag nito, mailuto lang. Pero pag wala, ayun, magkukulong na lang sa kwarto. Pero nakakaano talaga siya para sa akin. Nakakaaliw, nakakawala ng stress. Pag may nga ako, kasi may migraine ako. Ayun, pag nagluluto ako, ayun, gumagaling na ako sa aking lahat ng sakit ng ulo ko. O, diba, nag-smoothen na siya. So, let's add the butter. So, medyo mainit pa siya. Kaya careful lang. Baka pati yung bowl naman natin ay maihalo natin sa ating mixture. So, continuous lang until mag-combine lahat ng ating wet ingredients. So, diba, nag-smoothen na. Yan, continuous pa rin. Next ay ang ating melted chocolate. So, hindi ko na ito na ipakita kanina, pero chips po talaga ito. Na-melt na lang natin. So, ito na siya. Yan, singutin lang natin kasi sayang din naman.
Napaka-simple lang talaga kung ano, tiyagaan. 'Di ba? Napaka-simple lang. Kasi ako rin naman noon, hindi ko rin alam kung paano ito gawin. So, now let's add all our dry ingredients. Cocoa powder tends to be lumpy, kaya kailangan talaga natin itong isif para maiwasan natin yung pamumuo-muo at hindi tayo mahirapan na mag-mix. Ayan. Although this is a sweet recipe, pero ang salt talaga really enhances the flavors. Kaya naglalagay talaga tayo ng konting asin. By the way guys, I'm using a blend of Dutch and natural cocoa powder. But you could use Dutch if you want, or even all natural. Nasa sa inyo na po yun kung ano yung preferred na cocoa powder na gagamitin nyo. Pero yung Dutch cocoa powder kasi will be a little bit more fudgy based on my observation. So, ayan, i-mix lang natin. Just continuously folding it in. You could add chocolate chips or chocolate chunks sa mga mahilig talaga sa chocolate, pero ako, okay na ako nito. Ayan, so i-transfer na natin ito sa ating pan. Baka magtaka kayo bakit wala itong paper liner, pero ito ay non-stick pan, so okay lang na walang paper liner. Pero kung wala naman kayong non-stick pan, you really need to put a paper liner para hindi kayo mahirapan na mag-remove ng inyong brownies. Ayan, parang nabibigatan na ako. Parang habang tumatagal na binubuhos ko, bumibigat. Ayan. So, konti na lang. So, i-level lang natin. And to remove the bubbles inside. Now, it's gonna go into the oven for 350 for about a half an hour.
A few moments later. Look at this! This is exactly what I want. Yung glossy and crackled top. Ayan, my mouth is watering. And the smells beyond. Ay, ang sarap. Yan, tingnan nyo, oh. It looks amazing. Dito talaga ako natutuwa sa mga nagagawa ko. Diba? Kaya nyo rin ito. Diba? It's glossy and crackled on top. Kaya nyo rin itong gawin. Basta, tsaga-tsaga lang. Ayan. It's really beautiful. The smells is really amazing. Can't wait to taste this. Fudgy, a bit crunchy, gooey, and chewy brownies. Ayan na ang ating brownies. Ito. Ay, dumikit. Ayan. So, ang sarap niya. Medyo crunchy siya sa labas. Tapos gooey and chewy sa loob. Ang sarap. Sa mga chocolate lover dyan. Tapos ang sarap pa ng hangin. Sarap. Ito talaga yung isa sa mga favorite ko. Ang ingay dito kasi may construction sa kabila. Ang sarap niya talaga. Para na ako nakakalun pala. So, sa mga gustong magsubok, don't forget to comment down below na susubukan nyo ang ating brownies. At sa mga baguhan lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe and click the notification bell na sa taas para updated po kayo palagi sa ating upcoming videos. Thank you for watching. Paalam. Bye-bye.